Ayan, hello guys! Good afternoon! So today, pag-uusapan natin ang tungkol sa pa-birthday. Kahit wala namang pera o wala namang budget. So yun yung pag-uusapan natin. Sa mga hindi nakakilala sa akin, ako po si Christine and meron po tayong YouTube channel sa Our Family Budget. So, nag-upload din ako doon at nag-upload din dito sa aking Facebook page na Our Family Budget Christine. So, yun. So, kung hindi ka makapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel and then, yun nga, yun yung pag-uusapan natin kasi relatable din ito sa lahat. Ay, hindi man lahat, pero marami sa atin makaka-relate, no? Birthday celebrations, hindi lang naman birthday celebrations, lahat mga fiesta, lahat ng mga selebrasyon, kasi sa Pilipinas naman talaga, marami talagang selebrasyon, di ba? So, yun yung pag-uusapan natin, kasi ito nga, ito ay reality din naman at na-experience ko din naman siya personally sa akin, no? And eto siya. Kasi marami sa ating mga Pinoy talaga na nagse-celebrate. Wala naman talagang pera, wala naman talagang budget, pero mahilig tayong mag-celebrate kahit no, inuutang pa natin talaga para pang celebrate natin. But wait, huwag niyo muna akong i-judge. Kasi i-justify natin yan. Kung bakit ko nasabi yan. Kasi aminin naman natin, gano'n naman talaga, 'di ba? Even naman sa akin before, feeling ko noon, normal na talaga siya na ginagawa, no? Normal. So, eto. So, growing up naman kasi, kami, syempre tatlo lang kami, yung mama ko, kuya ko, at saka ako. So, growing up talaga, nung dumating si mama galing sa abroad, no? Hindi talaga kami mahilig sa mag-celebrate. Kasi nga, hindi ko alam kay mama, parang wala akong naalala na nag-celebrate kami ng usually pag nag-birthday, parang wala lang. Nag-ano lang kami, may konti lang handaan, ganyan. Wala akong masyadong naalala na talagang extravagant talaga na Kaya, nasanay ako na hindi talaga ganun kami nag-ano si mama. Kasi syempre si mama, single parent lang siya. So, talagang medyo mahirap siya talaga sa amin. Buhayin kami dalawa ng kuya ko. Kaya siguro ganun. Pero syempre, nung na sa side ni Papa, no, sa aking husband today, matagal na akong nakatira sa kanila doon. Doon talaga is typical talaga na nagsa-celebrate talaga sila doon ko talaga na mga fiesta, birthday, ganun. So syempre na-adapt ko din yung kanilang tradisyon doon sa family, 'di ba? So syempre ako nung nagkaanak din ako, guys, hindi ko masasabing bongga na yun sa iba, pero sa amin talaga, nung first birthday, kasi syempre yun ang ating diba? So first birthday, kailangan bongga talaga yung birthday party, ganyan. Pero, syempre, nung time na yun, naisip ko rin talaga na tama naman yung ginagawa ko, diba? Tama naman siya. No, kasi para naman yun sa anak ko. So, yun yung aking mga excuses na para yun sa anak natin, ganyan. Syempre, inisip ko dati na bonggahan talaga. Bongga na sa amin yun. Syempre, knowing na hindi naman malaki yung kinikita ni Papa, hindi ko nga sure kung nagtatrabaho siya noon Pero feeling ko nagtatrabaho siya noon. And wala na kaming pera, guys. Pero hindi ko nga alam kung saan namin nakuha yung mga pera na ginastos namin doon. And eto pa, take note. Pagdating sa celebration, imposible na hindi ka pagkagastos ulit. Meron pa yung mga kulang-kulang, meron ka pang bibilin iba. Ay, wala palang ganito, wala palang ganyan. So, another naman, ano naman sa ating pitaka, 'di ba? Hanggang sa naubos. And then yun nga yung scenario is laging nauulit-ulit siya every year. Ano kasi siya, guys? Kinabukasan, ayun na, wala na kaming pera. Tapos, syempre, yung mga ginastos namin, inutang pa yung iba, ganyan. Para lang talaga may natin yung ating selebrasyon. So, kahit ganun pa man, no, hindi ko alam, kahit alam naman namin, nahihirapan na kami. Pero, inuulit-ulit pa rin namin. Inuulit-ulit pa rin namin yun every year yun, guys. Hanggang sa na-realize ko, nung yun nga, sabi ko nga sa inyo, diba, na kung nanonood kayo sa aming YouTube channel before, sa mga nakaraan ko, alam niyo na kung bakit nabago yung pananaw ko about doon sa mga selebrasyon na ganyan. So, nagbago nga dahil nung tumagal-tagal na is talaga namang nagbebiyahe na lang kami, guys. Every birthday, umaalis na kami ng
ano lang, out of town lang, ganyan. Parang may ano lang, nagbabakasyon konti, ganyan. So, pero budgeted pa rin yung pera namin compare doon sa talagang selebrasyon na grabe talaga. So, ano yung say ko doon about sa selebrasyon? Ito kasi guys, alam ko na hindi ko alam kung may maiinis sa akin o magagalit sa akin, pero ito naman, reality din naman talaga. And napagdaanan ko din naman yun. Ginawa ko din naman ito nung mga panahon na yung ano talaga. Mahirap kasi, walang problema talaga sa celebrations, no? Kasi, syempre, masaya din naman talaga, guys. Aminin naman natin, masaya talaga yung mga celebrations na nagkakaano-ano yung family natin, 'di ba? Pero ito lang kasi yung mahirap guys na kahit wala tayong pera, umuutang tayo ng pera para ipang celebrate natin, 'di ba? So, hindi ko alam. Alam naman natin hindi tama 'yun, pero lagi nating ginagawa kasi nga tradisyon na nga sa atin. Parang kinalakihan na nga natin yung ganong senaryo, 'di ba? Yung ganong sitwasyon na ginagawain, no? Yun na yung ating kinalakihan na kahit alam nating mali, alam natin may mali doon sa ginagawa natin pero lagi pa rin natin yung ginagawa, 'di ba? And yun kasi ilang beses ko na experience yun guys, kahit walang pera talagang naghahanap talaga tayo para ipang-celebrate talaga. And ngayon sinabi ko, hindi masamang mag-celebrate. Ang masama lang doon guys, yung nangungutang na tayo para talagang meron tayong ma-celebrate, 'di ba? Kasi syempre, hindi kasi pag sasabihin mo, anak ko naman kasi yan. Anak ko naman kasi yan. So, deserve naman ng anak ko yun, 'di ba? Pero actually, mas deserve ng anak mo yung mas magandang kinabukasan, no? Kasi syempre, kung ganyan palagi yung magiging scenario na lagi na lang ganyan na nagse-celebrate kayo kahit gipit na gipit kayo, no? Tapos kinabukasan, kinaalala ko. Kasi syempre nga tradisyon nga sa ano nga. Usually nakikita ko talaga is nagse-celebrate ngayon, tapos kinabukasan, wala nang ulam. Di ba guys? Sinaubos na lahat sa pang-celebrasyon. So, hindi ko alam kung ano yung dahil nga sa tradisyon nga natin ng mga Pinoy, hindi natin nakakita yung talaga na hindi maganda pala yung ating gawain na ganun, yung ganong tradisyon. Hindi pala siya maganda. Pero dahil nga yun yung kinalakihan natin, so parang nasanay na tayo na gano'n na lang, 'di ba? Parang tinanggap na lang natin. Pero kung talagang lilihis ka ng daan, syempre ako mahilig ako lumihis ng daan guys, parang hindi ko alam, gano'n ako. Mahilig ako lumihis ng daan, parang feeling ko mayroon pang mas better. Feeling ko parang may mali dun sa mga ginagawa, no? Parang gano'n yung naiisip ko. Kaya kahit sa kasal, yan, pag-uusapan natin yung kasal na yan sa mga susunod na videos natin. Pero for now, yun lang yung una kong gusto kong i-share yung about sa mga celebration nga ganito, mga birthdays, fiesta, no? Tapos may palitsyon pa. Pag yung mga birthdays, yung birthdays, fiesta, syempre nagpapalitsyon pa talaga guys, no? Kahit wala lang tayong pera, alam ko maraming matatamaan nito, pero yun talaga yung reality. Hindi naman sasabihin nyo, bakit nakakalamin mo ng pera yan, no? Hindi ko naman sinasabing pera ko yung ginagastos ko. Ito sinishare ko lang. Dahil syempre na-experience ko din naman sa first birthday ng anak ko, nagpalitsyon din kami guys. Pero naisip ko ngayon, paano namin na afford yung mga kasi marami din yung mga sponsors, ganyan. Sabi ko, buti nga hindi ako nahiya nung time na yun na na mga sponsors, 'di ba? Parang ngayon naiisip ko na hindi pala tama yung ginawa ko. So, syempre, ganoon talaga, nagkakamali din tayo, tapos may mga matututunan din naman tayo sa mga pagkakamali natin, 'di ba? So, I'm not saying naman, nakikialam ako. Syempre, sinishare ko lang kasi yun naman talaga yung realidad, 'di ba? So, kahit anong sabihin natin, titignan naman din natin na may mali doon talaga sa setup na gano'n, na we do celebrate, tapong happy now, iyak later, diba? Gano'n naman talaga. So, tanggapin na natin na totoo naman talaga yun. And, sana mayroon ding ako na tauhan ako sa ganong setup. Sana yung iba din matauhan din. So, wala akong pinapatamaan na experience ko lang din naman. At saka, marami pero akong nakikitang mga ganon. And, sana medyo maghinahinay din tayo. Kasi syempre, hindi naman
madaling kumita ng pera, guys. Lalo na tayo mga misis, yung mga asawa, ang mga husbands natin. Hindi din madaling kumita doon ha, magtrabaho. Tapos tayo, tayo, grabe tayo kawalda sa ating kapirahan. Marami pa lang tayong mga utang, may binabayaran. Tapos, yun, kung marami tayong utang na binabayaran, wag muna tayong mag-celebrate sa sobrang pagkabongga-bongga kasi nakakahiya naman sa inutangan natin, di ba? Nakakahiya sa iya sa kanila na nagpabongga-bongga tayo tapos ang mga bayaran sa kanila, di ba? So, ayun. So, yun lang naman, guys. Yun lang yung gusto kong i-share. And salamat sa panonood. And sana meron kayo ng proof sa mga sinabi ko. And mag-comment kayo sa baba kung medyo na-hurt kayo sa mga sinabi ko. Pag-usapan natin yan. So, see you in my next video. Bye.